Magsaya ka na kasi happy na yung oras o aldo na yung panayan tayo yung pangabay ng kaya katamong Ginoong Jesucristo na sandang Mesaya na yan. O, pag December na kasi kaming susuyo ang nanabiran de los Remedios, ay de los Dolores, balo may na rin yung tradisyonal tanggagawan yan, yung Lubiana sa yan. So ang gagamit pa magsadya, sulirom na yung December, talagang muna aming chichek, then kaya ang parol, uling ilang lilimbuntaran, eh. Uling once a year yan, muna misa natin itang maka-stock daw. Kaya ka lang nung demong parol yan na masira eh. Then sulu, itapin yan, linto, takalapundi ka rin sulu. So ilang sasadyara kanyan, then kaya di ako pinong chapel. Para itang magana palubianas, o sandang may tinis, ne, yapin ka niya. Makapagyabi kami, agaban ng taya, uling sundin ng taya, pinintang ng December, yapin ng panayan tamo yan eh. Itang mikaw may tinis, uling sorry, gagaan taya, yan masaya, ang tiyang mapagal, masaya, uling susuyog yan nga po din mo, mayaman. Grasya na dapat si Sir mo rin ka rin makailangan. So itang yung pamagsadyang gagawan ni Ampore rin ito, kaya bela rin generero, nung nanitang pwedeng nga babalo mo, tangyan na pwede, lalarinan, bantap yun eh, mapalpak ko ang datang nitang oras. Mahalagaya kaya kami yan, lalo na galing Barangay Dolores, ulit pinasa na yung taning gagawan yan, panto ng tayo mo rin. Kadwa uling isang linog na yung December, baluta mo apining aldo na magsaya mo kasi may baiting kaya katamong Ginoong Jesucristo na yung kalapagligtas tamo, dinawin ng uli na likod na kaya katamo, sinakripisyo na, alguranak tamong anak na niya, sundan daman miniyan, masaya, kasi data yung kaya katamong pangapos.